Hello, hello, hello! Welcome to Mr. Arthur YouTube channel! Para sa video tutorial na ito, malalaman po ninyo kung paano magbayad ng inyong PLDT Home Fiber internet bill sa pamamagitan ng Gcash. Tamang-tama po nga, dahil pandemic ngayon, di nakakalabas sa mga tao, talagang dapat ninyong malaman kung paano magbayad ng inyong internet bill sa pamamagitan ng Gcash. Okay, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, click naman ang subscribe button upang updated ka sa mga video tutorials na gagawin ko. Okay? Ayan, umpisahan na po natin ang ating tutorial kung paano po magbayad ng ating PLDT Fibr bill sa pamamagitan ng paggamit po ng Gcash. Okay? So, una po natin gagawin ay syempre i-click ang ating Gcash app. Ayan, click na po natin. At, syempre, bago tayo makapasok sa mismong application, i-enter po muna natin yung PIN natin. Okay, ayan, naka-enter na po ako. At, makita po natin ang ating application mismo. Makita po natin ngayon, meron akong available balance na 1,194. Okay? Dahil ang bill ko po sa PLDT ngayon, meron akong balance na 1,000 pesos. Yun yung babayaran natin. So, paano ka ba magbayad ng PLDT Fibr bill natin sa pamamagitan ng Gcash? Okay, una, ayan na nga, nandito tayo sa application ng Gcash. Ngayon, magbabayad na po tayo. Okay, number 1, ipindot lamang po natin ang pay bills. Tama pa kayo. Yung pay bills po ang ipipindot po natin, okay? Ayan, nakapindot na po tayo sa ating pay bills. Ngayon, nandito na po tayo sa ating mga biller categories, okay? So, hanapin po natin ang telecoms, okay? So, ayun, pindutin na natin ang telecoms. Ayan, at syempre, nasa telecoms na tayo, hanapin natin ang PLDT, okay? Makita nyo dito ang PLDT at PLDT Ultera, okay? I-heart na po natin para next time na magbabayad po tayo, ayan, at least alam na natin kung saan matatagpuan ang PLDT, okay? So, i-click na po natin ang PLDT. Ayan, ito po yung lalabas na kailangan na information na kailangan nating i-enter para successful po ang ating pagbabayad ng ating bill. Ngayon, i-enter ko ng ating 10-digit account number. Ayan. Click lamang po ang ating account number dito. At syempre, kailangan din i-enter ang ating telephone number. Okay? So, i-enter ko din yung aking telephone number. Ayan. Ayan, kompleto na po ang ating account number, ang area code. Okay? So, anong pipiliin natin dito sa service? Dahil, syempre, sabi ko nga, sa internet po tayo sa ating PLD DSL, kaya DSL po ang ating ipipindot, okay? At yung amount, gaya ng sabi ko, 1,000 lang yung balance ko. Depende po kung ano po yung balance nyo, kasi may makakaiba po tayo. Mayroon po yung 1,299, may 1,699, may 2,000 or more po. At sa akin kasi ang balance ko is 1,000. So, 1,000 lamang po ang ilalagay natin. Okay? Sa ating email, ayan, ilagay lang mo po yung ating functional na email. Ginagamit po natin. Ayan. Pag double check lamang po natin ang ating account number, area code, service, amount, at email. At pagkatapos po nun ay i-click na po natin ang next. At ayan, yan na nga yung lalabas after natin maklik yung next for confirmation to check the details. I-double check po ninyo ulit ang inyong account number, ang inyong telephone number. Ayan. At kung okay naman po siya, just click confirm. Okay? So, i-click na natin yung confirm at ang lalabas ay... Ayan, hintayin natin. It's nagpa-process na po siya. Okay, making sure mayroon po talagang laman ang yung Gcash para makapagbayad po tayo. Okay? Ayan, may lumabas na
confirmation. Ayan, payment received for PLDT for the amount of 1,007. Okay, so yan po yung lalabas. So, ayan, kung lumabas na po yan, done na po siya. Just click done. And that's it. Nakabayad na tayo. Simple as that. Very easy, di ba? Tamang-tama ngayon dahil pandemic. Hindi na po tayo lalabas para magbayad ng ating PLDT bills. Okay? That's all for today. Thank you. Don't forget to click subscribe.